Oh, hey guys, so today I bought a gaming chair. Okay, kasi when I work and when I do something on my computer, medyo sumasakit likod ko. So you can see, ito yung luma ako guys eh. So, ito siya, ouch. Medyo pag matagal na wala siyang back support ito, pero parang masakit na. Tsaka hindi pantay yung kamay ko sa upuan. So medyo masakit. Sorry, medyo magulo yung aking computer. Pero medyo ano kasi, masakit sa likod. So what I did, I purchased gaming chair, which is i-unbox natin and i-assemble natin. Binili ko siya sa Hausen online shop. Tignan ko lang kung tama. Yes, Hausen online shop. Ito siya. Ayan yung Facebook page nila. I got this for 4,800 pesos kasama shipping and all. Tsaka one more thing, may mga pinagpipilian kasi ako yung like Regal, yung Predator. Pero mas trip ko kasi siya kasi maganda dun sa mga reviews na nakita ko, maganda yung back support niya ito. Tsaka na-incline siya up to hindi naman 90, no, pero siguro basta doon mas mahaba inclining niya kaysa compare sa like Regal and all. So assemble ko siya and by the way, kudos kasi may libre siyang face mask. Amazing. Thank you dun sa seller. Ito na. Welcome to my channel. Please like and subscribe. And message nyo lang sila kung gusto nyo bumili. Basta doon ako bumili, hindi to sponsored, guys. So I mean, I'll give you my honest feedback kung ano ba siya. Alam niyo naman ang inyong lingkod, medyo maarte tayo sa mga ganyan. Pero ito na, assemble natin, okay? So let's do it. Alright guys, so ito na, i-assemble na natin. Let's do it. Unbox muna natin, okay? Okay, let's go.
Alright guys, we're done. Tapos tayong assemblein. Medyo nakakapagod siya. But I think it's worth it. So, you know, one thing lang na notice ko dito sa chair na bili natin. Kahit wala to, komportable naman siya. At still nilagay ko pa rin. Pero baka tanggalin ko rin siya kasi mas okay sa akin yung walang ganito. But anywho, so guys, ito leather tong gilid na to. Okay? Napansin ko, leather siya, hindi ito banda sa gilid, itong mga to. Pero dito sa back, cotton siya na malamig sa balat. Okay, so hindi siya buong leather. Malambot siya, para siyang foam na tela na masarap sa balat. Yun lang, yung armrest. Hindi, medyo happy kasi ako, hindi ko ma-describe ko yung nararamdaman ko kasi after a long time, goodbye na ako dun sa couch na upuan. So, ito na yung gagamitin ko from now on. So, and also, yung isa pa sa mga cool thing dito sa feature ng upuan na ito, kasi na-incline ko siya 90 degree. Ewan ko 90 degree, but hanggang dito guys. Okay. So,
kaya siya ng ganyan. Which is yung ibang chair na medyo same price range niya. Hindi kaya yun. So, as in, hanggang ganito lang yata yung kaya ng ibang chair. Pero siya, kaya siya ng ganyan. So, that's it. Which is, for me, really amazing. Yung ibang chair kasi hindi siya kaya ng ganun. But siya kaya niya ng 90 degree. Ayun nga. So, my verdict sa chair na to, really affordable siya and may feature siya ng mga premium chairs na I don't think na wala sa iba. Hindi ko dun alam sa ibang brand do, pero gusto ko yung hindi leather yun sa likod niya kasi pag leather siya magpapawisan ka talaga. Overall, I'm happy. Hopefully, well siya. I think kakaganda ko siya. Please, like and subscribe. Welcome to my channel. This is Calvin on the Spot. If you have anything at all that you want me to check, comment down below. Bigyan natin kung ano magagawa natin. Okay, so I wish you guys a great day.